Good morning, people! It is Sunday. Sunday na tayo ngayon, guys. Last day ng weekend. And back to work tomorrow. Punta kami kina Lyra. Dala lang ako ng ingredients ko ng, guys, pinakbet. Kasi dito sana ito namin lulutuin eh. Kaya lang, punta na naman kami kina Lyra. So, doon ko na lang siya lulutuin. Char! So, ano nga ulit yung ingredients? Pumpkin, okra, sitaw. Kompleto ako ng ingredients eh. Kasi nung last week nagpunta kami sa market, binili ko to kasi nga magluluto sana kami dito. Lagi naman kaming wala sa bahay. Yung pork ko frozen. Okay, ano pa ba kailangan? Text natin si... Ayan guys, so meron tayong ampalaya, sitaw, kalabasa, okra, and then dadalhin ko yun din yung bauna ni Lai kasi lagi ko nakakalimutan. We will also bring this appetizer kasi hindi namin nakain to guys kagabi nung pumunta dito yung papa ni Dan. So dadalhin namin Jats na cracker, and then ito galing pa to Kangaroo Island. Hanggang ngayon hindi pa namin siya nakakain guys, pero hindi pa naman siya expired. 20th of September pa. So dadalhin namin siya appetizer ng mga boys. French onion French onion dip. At saka I think iiwan ko na lang tong cashews. Ang dami na. Iwan ko tong cashews. Yan na lang dip. Actually hindi naman ako kumakain ito. No, hindi ako kumakain yan. Mga boys. Okay, dalhin natin yan. Ayan, kompleto na yan, diba? Pinakbet? Yeah, kompleto na yan. Dalhin ko din yung sarili kong baunan kasi magbabaon ako ng pinakbet para bukas. So, ito yung glass container natin. Yung mga glass container na nabili ko kahapon, hindi ko pa nahugasan. Nandito pa sila. So, dyan na muna yan. Good morning, babe. Morning. You look so guapo. Thank you. You look so guapo. Is that your favorite pants? It is actually, yeah. They're comfortable. I know. I wish I got shorts like this. Oh, I wanted him to get shorts. And sabi niya, I don't want to try it. I don't want to try the shorts. See? Sabi ko sa'yo. We have Connor here. Connor. In Adelaide. Connor. Kana. Kama. Connor. Target? Tajay. Target is just like a slang or like, I don't know. What? Like Connor. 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 Kana. Connor. Kana. Connor. Mang Connor. Say, babe. Mang Connor. I'm Connor. Mang Connor. He will have egg on toast, guys. So, yung, egg in a hole. Gagawin niya yung... just egg on toast? Okay. No, that's fine. No, I can't wait to organize this, guys. Oh, wait, no. Yan, magsistay yan dyan. Yan, magsistay yan din dyan, I think. You're having Coke, babe? Okay. Ito na lang. So, hopefully, Monday, Tuesday, tumawag sila kay Dan ba? And i-organize to. Kasi sabi din talaga ng papa niya guys na daw. Kahit na maliit lang yung crack, papalitan daw. Sabi niya, kung ako din to, papalitan ko din. Sabi ko, ako lang yung naiba. 3 versus 1 guys. Silang tatlo yung stepmom niya din. Sabi din, kung ako to, papalitan ko talaga to. Kasi hindi to mura. Sabi ko, di ba, kayo na panalo. Sige na, ako na lang mag-isa. Ano nang nangyari sa egg mo, babe? Na bungkag ang iyong egg. Your egg is bungkag. Say bungkag. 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 Toast is ready. No, it's not. I just can't fit in. Malaki siya yung toast. Okay, no, that's alright. I was gonna tell. Akala ko umangat na eh. After like a minute or 12, I'll flip it. And then put this at the bottom? Yeah. Okay. Yeah, no, that's fine. Ayoko ng breakfast. Ayoko din mag-coffee kasi na guys, 12:21 na. So, after 12 na, baka hindi ako makatulog mamayang gabi. Guys, ito yung nasa lobby ko ngayon. Char lobby. Dear Darling Tint. Galing to kay Ito the House. Ang ganda niya, diba guys? Yung shade niya is... Anong shade niya?
It's red bean red. Galing to kay Etude House. Yes style ko siya nakuha, guys. Babe, what do you think that one is? What do you mean? What do you think it is? Lip for your lips. Ah, it's a bit tricky. It's an ice cream. Look. It's an ice cream, yeah, I can tell that. Yeah, but is it easy to tell that it's for the lips? I'm smart. Whatever. Kala ko, I thought you were gonna say nail polish. It looks like a nail polish. Ganito yung itsura niya sa lips, guys. Very, ano lang siya, very light. Tapos, wow, walang focus. Ano yari? Yeah, very light lang siya, guys, oh. Very soft lang din siya sa lips. I like it. Ang cute pa niya. Oh. Sobra. Why? Oh my gosh, babe. Disaster. Ito talaga siya, oh. Way too much. Nagutom. Uy, i-off mo na to. Kanina pa yan luto. Ah, nagkalat ka na naman. Nakalat ka, bata ka. Palo. Palo. Char. Char. Ano na? Ang ganda tingnan ng ano niya, oh. Guys, dito lang kami sa bahay ng ano, kambal ni daan-daanan lang namin yung aso. Papakainin natin yung aso before tayo pumunta kay Nalay. Leroy! Oh my gosh, ang lamig. Ayoko na. Ayoko na. Dito lang ako sa loob. Lamig sa labas. Leroy! Hey, buddy! Hey! Not yet. Dito na kami, guys. Myron. Dito na naman kami. Luto tayo, guys, ng pinakbet. Tapos si Lyra magluluto ng sweet and sour pork. So, ito na yung ating kalabasa. Ano na niya, na-peel na ni Lyra yung kalabasa, guys. Ano na lang natin to. Ano, Day? Masakit kasi sa kamay. Ipil yung kalabasa. Oo nga, eh. Tigas-tigas. Tigas-tigas. Hindi ako marunong mag-peel ng kalabasa na peeler. So, marunong siya. Siya na lang nag-ano, take over. Yung pork ng, ano, ready na, guys. Ng sweet and sour. What happened? It is $400. At, Jeff's Cross? How do you know? Having, yeah, Jeff's Cross. Yeah. Let's get they got PayPal. Okay. Gusto niya yung PayPal ko, ah. Bibili niya yung PayPal na? Bibili niya gamit yung PayPal ko. Magkano yung ano? There's two here, so which one is... It's the XXL. Extra large. XXL? Yep. Yeah. Okay. Bibili na This talaga is yan. it's it. I think this is just the 1X. The XXL is $425. So that one is the XL then? I think so. I think it's a small one. The one at Harvey Norman or Lyra? No, Laura's XXL. Right. That's $424 at Harvey Norman. Okay, no, that's fine. And then the $24. $399 is same one, but it might be just smaller. Sige na. You didn't even look there, My babe. dad brought one and he said it was too It's so small. close. Pwede He ka said there's stuff to mag-drive. pour food. Ano eh? Um, Tama ba yung pagkat ko ng ano, Day? Ganyan ka lalaki. Kasi ako kapag ako nagluto, nililiitan ko. You're gonna use the cook. Air. Use this thing? Ah, oo nga. Gagamitin mo yung air fryer pa dyan? Ano ba? Parang hindi siya masarap. Hindi ko alam. Try ko ba? Ikaw? Oo, try mo. Sige, try natin. Kumbinsin na yan si Dan eh. Bibili na talaga siya eh. Try nga natin. Kasi okay naman siya sa spring rolls. Sus, kung maluto mo yan dyan, Day, ano na talaga? Completely eliminate na talaga yung oil. Wala na talaga. Air fryer na lang talaga lahat. Bonggang air fryer. Where is it? I think you need to get raised something to keep it warm. No, I'm alright now. You've got a thing? No, I'm alright now. Thank you. A hoodie or something? I'm about to take out my jacket. Hoodie here? Sabihin mo tayo pag nilalamig ka. Ngayon, okay na ako, Day. Thank you. Thanks, Tony. Coming up here into the highland. To the hills. Medyo mataas kasi sa amin. Medyo... Oo nga eh. Okay na ako eh. Nilalamig kasi ako kanina, pero ngayon okay na ako.
Malamig kasi. Magluluto naman kami guys, kaya... Oo nga, iinit din. Meron tayo onion, pork, and nandito na yung ating sangkap. Wala akong kamatis. May kamatis na ako sa bahay, hindi ko nadala. Pero yeah, ito guys. Ito yung una. Meron na tayong oil dyan. Tapos si Lyra mag-air fry ng ito. Yung pork para sa sweet and sour pork. Pag hindi maganda, Hindi, masarap yan. Yan, tiwala lang lang. Char. Dami mo ng luwag, ah. dahil ng choices ng luwag tayo. Nakakalito na. Saan na ba ito nito? Pag ito na-fail, iwan ko na lang lang. Mayroon ba siya nilisi? May dishwasher ka, Ray? Okay lang. So pwede siya sa dishwasher? Okay. Hindi, kailangan parang ihugasan mo siya ng konti dahil para matanggal-tanggal lang yung... Para ma-rinse lang? Okay. Kasi, pero kailangan siya dishwasher kasi oily siya. Kasi yun o, yung kamay lang oily siya. Bakit yung cabinet yung may ano? Mayroon. Crack! Meron na talagang crack. Ewan ko eh. So, binalit niya na... Nandun pa sa bahay. Uy, kasi deliver kaya yun. Kahapon pa siya deliver. Kailangan niya ng ano? Kailangan niya ibalik? Ano pa si Dal? Nag-message pa siya sa, online. Kasi, tinawagan namin yung Frida. Sabi nila, dapat ka mag-ano sa online. Bakit may kakilala ka sa freedom? Oh, wait! Yung freedom na sa atin banda? Hindi namin siya in-order. Sa online namin siya in-order. Akala ko yung sa amin banda. Pag sa amin banda, okay yun tayo. Kasi si kilala lang. Oo nga, ilala na sa online kasi namin siya in-order. Kilala namin si Bob. Di ba ang hirap? May connection ka doon. May connection kami doon. Wala kaming connection doon. Yan. Interior designer namin doon. Oo nga. Kaya lang ba mga, nito? O dito kaya ako? Dito ka, para hindi ka mahirapan. Sige. Gulo-gulo ko talaga. Kasi meron pa din, baka sa dito. Wait, para namang alam ko yung ginagawa ko, i-switch ko muna ito. Palasang Pinoy tulong. Sige, dito nga kita. Dito ako. Sige. So, meron pala palasang Pinay ka pala. Sorry, tayo lang ta? Ito na guys, yung pork para sa sweet and sour pork. Sana mag-work. Tiwala lang, charot. Ilang minutes? Hindi ko alam. Kaya natin to. Char? Ito yung Ano usual na mo? Setting? meron kasi siyang choices, guys. Okay. Parang yun yung price. So, parang ganyan, di ba? Price yan. Lagyan natin. Price yun? Bahala lang. Parang yung mga spring rolls. 11 minutes? Sige. Try natin. But 10 minutes lang ito. Naging 11. Okay lang yan. Try natin. Kumusta naman yung pork ko? Yung banga-banga ng pork ko na. Ha? Wala pa yung sahog. Ito na yung itsura guys. Sarap. Walang oil. Ito dumikit. So, diretso na lang dyan sa sa bottom. Kasi ito dumikit. Pero ito ulam na to. On try sarap. niya, on try. Ang sarap. Papak pa mo. Dito na pala siya guys. Si Unicorn Lady. May rice pa dito. Natira. Siya nagluto ng rice guys. Ito yung rice. Mga katulong sila ngayon. Guys, luto na yung ating pinakbet. Yummers. Yung sauce ng sweet and sour, ready na. Tapos yun na. Yung meat. Malapit na. So, ilalagay na lang yan dyan. Tapos na. Yung rice natin, kumusta na dyan? Malapit na. Cook pa siya. Malapit na yan. Si Lyra nagkakape. Kainan na. Sweet and sour. Pinakbet. Bata. Yung isa doon, chill. Babe, come on, let's eat. I'm not really that hungry. Oh, you're not. Sinil, chill. I've got chocolate. Chill. Of course. Nakain niya si Tony. Nakain pa. Dito, Day. Knife set. Ha? Ang gamay naman. Kain kami, guys. Ito yung dala ni Kat. Dusted sponge. Pan-made it. Siya nag-bake nito, kayo.
Konti lang yung akin. Try lang. Huwag kayo, please. Wala na naman kami dala eh. Ang kahit nga may dala ako, sinasabi wala akong dala. Sarap ng sponge cake. Ano yung... Saan mo to binili, Kat? Coles? Ay, Paano ko ba ginawa mo bongga. yan? Paano ako mag-waitressing doon? Kaya ako mag-waitressing. Ako maliit? Yan, oh, maliit. Ito na. Maliit din. Ayan. Sarap. Yummers, babe? I really like it. Sponge cake. Yeah, it's good. Linis-linis din. Hindi ka kasi tumutulong kay Lyra. Iniiwan mo si Lyra. Inisin. Oo nga, eat and run kasi daw yan. Eat and run. Sali pala ako. Bye! Bye! Bye, Baba! Sige, ala! Tuwang-tuwa. Hey! Bye, Veronica! Bye! Tawang-tawa. Naisip mo to, Ninang, ah? Sige. Exercise. Ginusto mo to, Ninang, ah. Ala. Alam, may chocolate dito. Agoy. Ayun. You go first, though. You go first. May chocolate. Yan tayo nang dadamay. Flying kiss ulit. Oh. Beautiful eyes. Alaga. Flying kiss. Flying kiss ulit. Flying kiss? Flying kiss. Baba, flying kiss. Oh, arte. Naglalaban na siya, guys. Flying kiss na, dali. Maglaba ka na, Veronica. Flying kiss. Mwah. Flying kiss. Mwah. Ayun na niya. Huwag mo kapilitin. Maglalaba ako. Bye, maglalaba ka. Minute ko sa'yo. Beautiful eyes. Close open ka na. Close open. Close open. Close open. Guys, nandito na kami sa bahay ng mama ni Dan. Daan lang kami before kami umuwi ng bahay. Okay. Yeah, daan lang kami guys, sandali. Kasi malapit lang yung bahay ng mama niya sa bahay nila Lyra. Okay, I don't have to bring anything. Okay, let's go. Ay, okay pala. Buti na lang nagdala sila ng jumper kasi sobrang lamig. Yung suot ko kasi kanina wala akong suot pang ilalim. Yun lang. Sorry? I don't know what you said. I didn't hear you. Yeah, it's locked. I locked it. Si Bella. Maingay na bata. We should have... Who's here? Daniel. And you're a good Daniel here? It's you. Hello! Hi, Bella! Naughty cakes. Hello! I just knew he was. Yeah? That's No, it. we were close by, so... How was the house? Nice? Yeah, really nice. What do you have for dinner? Casserole. That's good. Yeah, we had I like your mussels thing. That was really good. the pasta. Yeah. Yeah. Yeah, no, it was good. And the hair. I like how you had 3 rollers out to do. Guys, suot-suot ko yung binili ko sa Cotton On Body. Yung $1 lang na may sili. Sili to, diba? Yeah, sili nga talaga siya, guys. $1 lang. In fairness sa kanya, sobrang komportable niya, guys. Wala siyang yung, yung parang nakakainis na parang bola sa ilalim, na parang tahi. Sa ilalim, wala. Kasi yung kay Mart ko na socks, merong ganun eh. Pero yeah, it's very comfy. Ang ganda niya. Para akong uod. Pero ang ganda ng ilalim, napaka comfy. Yes. In fairness dun sa lip tint, ha? Nandito pa rin. Yung nasa bottom na lip, nandito pa rin siya. Yung sa upper, wala na. Lip tint ba to? OA naman kung ganito talaga yung kulay ng lips ko, diba? Feeling ko sa lip tint to. In fairness, hindi ako nag-retouch, guys. Yun lang. Anyway, nasa bahay na kami. Natalo kami, guys. Baby lost. He's not happy.
That's not a happy hobby right there. Natalo kami guys. Ang tsaka pa ng pagtatalo. Magnanap lang siguro ako ng siguro 1-2 oras. And gising mamaya to edit. Kasi si Dan, mamaya ano pa siya manonood pa to ng soccer. Kasi finals ng soccer maya. So at least kaming dalawa gising, diba? Kasi he will run din mamaya. So at least like tulog ako while tumatakbo siya. Tapos I'll edit. I'm up while he's watching his thing. Anyway, yeah, yun yung ganap. Pero yeah, thank you so much guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night.